nandito na tayo guys. Hi everyone! Nandito na tayo sa room natin at saka naka-robe na ako. Ayan, so we have two beds. We have two beds and there are four of us. So actually the room is big, no? No? The room is big. Ayan. So they have heater, which is good because we brought noodles with us. And water. And so, itong robe. And you cannot say anything there. I want na, kasi I want to eat noodles na. Ayan, here. Yes. Not in the toilet, kay we have some visitor there. Some visitor there. We are here na in the Cambodia. So, ato abrihan na itong bago sa sulod ani no. Saya lang sa takaron. Tabahin ko ta, salitat. Bisaya lang ta. Ani, abrihan na mo among bago sa among ang gidala dinhi sa Cambodia. Okay. Guys, ang Cambodia, guys. Nindot. Okay, pagkapot na mo sa among hotel. Ako ga-expect na yung hindi ka nice. Magbisaya lang ta. Nagbisaya lang ni ha. Okay. Hindi sa bumig in English mo. Maglisod ng gumig Tagalog eh. Kung mag-Tagalog, gumi useless. Bisaya ka po ng mga accent. Lagi. So, ani among bag kani day. Ano yan, mong bag? Isa ka tro. Kung ano siya, hand carry. Hand carry. Hand carry siya pero... Heavy. Very heavy na ba? Bukata ay. Bukat kayo. Sige na, Tats. Ikaw, Bre, Tats. Bukat kayo, uy. Oh. Ikaw, Bre, Tats. Abrihan na to. Lupin. Tiding. Cebu Pacific, pag-ikap ng Philippines. Ang bag lang. Oops. Ow, ba? So, mauni sulod sa mong box. We have... Aray na ko. This chicheria. Kani jok, meaning lugaw. Lugaw na chicken. Tapos noodles, cup noodles, Korean. Oy, dagan kay Korean, din eh, restaurant. No? Dagan kayo. So, mo na yung dito yung dalawa. Wala kita mo. Tapos water, because we need water. Ilang mahal magugay ang water din mo ng... Ilang water? $350. Imagine. Bakit ano? Ito oh. Alis of top. Pero sa mga ano siguro sa like 7-Eleven din eh. Napay next. Napay next. Sige, Tats. Ipakita, Tats. Kini, gikan na siyang Pinas. Ha? Gusto tanaw og dako kaayong, di ba nito may English no? Dako kaayong, saan ni siya? Ba, saging. Para ba na Thailand na gikan? Di gikan sa Thailand, dako kay saging. Ako kayo? Giant. Dako kayo. Tanawa. Dako kayo, Yan ang medyo. Okay, cornflakes, bread, skyflakes, ano sa mani? Ay, Skyflakes. mga seaweeds. Di man kami pwede magutman. Anyways, guys, ano dahil din eh? 2 nights and 3 days. Pero, And more water! importante ang water. And more water! So that's it. We brought how many waters? 8 waters. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8. Sobra man ni 8 man ka 8. litro. Sobra man ni 1 liter. Dili, oh, 1.5. Hala, 1.5 lagi, Jo. This is 1.5 liters. 1.5, Jo. 1.5. So, 1.5, 8 ka siya kabut pa ako ang bato. 8 ka bottles. Hala. 8 times 1.5. Oh, bugo kong mas. Calculate niyo, babe. 100, ano? Hala, nagana kayo. Oy, 3, 6, 12 9. liters. Hala ka.
Kan ba yung dala, no? Imagine ang morning gidala ni water, 12 liters of water. Oh my God. Pero naanay niya diri ko ang good. Namang good free water, oh. Ay, free water. Pero gamay naman kayo na. Gumay naman kaayo siya. So, Oh, sige. para di namin maggawas-gawas, di namin mamalit o tubig. Kaya daghan So, na mo dapat ang water. okay, kung sa Thailand ni siya paliton, barato ra kaayo. Ila na ni? 11? 13 baht. 13 baht. So, Wala na kabot $1. Ay, di ay. Ha, kay ang $1 is a 32. 32. 32 Oh, baht or 32. 30. So, wala na siya kabot $1 ang nani, sa kay nani niya. Dito ang presyo dito kay 350. So 350. So, 350, 3.50 times 32. So, naku, kay mahal kasi sa katubig, no? Napila na siya kay ML na taon. tanawa kung presyo dala sila ano. Tanawa. Water, Avian. Ay, nasampod. 3.50. $350. Imagine that. So, ala, nice kayong Cambodia. Ay, ganahan ko. Pindot siya. Pagsunod pa lang na ako kay, kay ganahan siya kung maglantaw. Pagsunod pa lang dyan ako. Pagsunod lang niya, dala na siya maglantaw. Pila ka noodles ang ano ha, mo hatats? One, Isa po mo, ako po isa. then usa ka. So these are for 4 people, no? Kung ano yung balloon for 4 people. Okay na, bye-bye na!